What's up guys? I'm Ikoy and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog po, ako ay nasa dito sa Saudi Arabia. As you can see po, nasa desert po tayo at ayan po siya guys. Ito po yung pinaka main entrance and pasok na po tayo. Tara po at samahan niyo po ako. Ibutin po natin ang zoo at atin po itong tuklasin at pag-aaralan. Let's go. Let's go. Ito po yung mga kabayo. Ayan po ang kabayo. Punta po tayo dito. Punta po tayo dun guys. Tingnan natin kung anong meron dun.
tube. Look at them. Black, white. One, two, three, let's go. Let's go. Let's go. Hello, little puppy.
كيف؟ كويس 100%. شكرا. عفوا عليك. ويلكم. شكرا كثيرا. حبيبي شكرا. Run. Let's go. As you can see, napakita ko na po yung mga laman dito sa zoo. And mainit po talaga, sobrang init. Pero para po sa vlog at para ma-enjoy ko po kayo at ma-entertain ko po kayo, I tried my best to show the zoo. And sana po nag-enjoy po kayo. And maraming salamat po sa inyong panonood sa aking vlog. And if you like this video, please do click like, subscribe, and turn on the notification bell na din po para sa mga susunod ko po mga videos upload. At maraming salamat po. And